Kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Maine Mendoza at Alden Richards, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang pindutin ang bell icon para lagi kang updated sa bagong video na i-upload ko. Salamat po sa panonood sa video na to. Okay, after this, we have the giveaways from the birthday family. Sit down first, children, sit down first. You can take pictures if you want. Mga kagat mo ba yun? Uy, grabe! Ano yan? Buhatin mo yan! Buhatin mo yan! Buhatin mo yan! Buhatin mo yan! Okay, after this, we'll have the giveaways from the birthday family. Sit down first, children. Sit down first. You can take pictures if you want. Isa na namang napakagandang video ang ibinigay ni Mr. Destiny. Yung video na yan, mga ka-AlDub, eh patunay ko lang po na kahit ano pong sabihin nila para po sa channel ko na bias, kumbaga puro fake news, throwback, eh nirerespeto ko yan. Kasi kung titignan nyo po, inilabas na ng GMA ang tunay po nilang intensyon sa AlDub. Inilabas na po nila, talaga naman pong ginagalit po nila yung AlDub Nation. Kung titignan nyo naman, mga ka-AlDub, yung sumapit po ang July at ng August, pero pagdating po ng teleserye ng One True Love, ganito po yung sinapit natin. Hindi po ba na makikita nyo, mga ka-AlDub, yung relasyon po nila Mengay at Tisoy, lalo na po sa Eat Bulaga, eh talaga naman pong malaking humahadlang o hinaharang nila. Yung patunay ko lang po, mga ka-AlDub, eh nakita nyo naman po, 2 araw na po wala si Tisoy. Ibig sabihin yan, mga ka-AlDub, eh ganito po talaga yung pasakit na ibinibigay ng sabihin na natin ng GMA Network. At ang pinakamasakit pa nito, mga ka-AlDub, yung napakagandang episode po ng Destined to Be Yours, eh yung pa yung dinelete nila o pina-private, itinago po nila, mga ka-AlDub. So anong rason? Hindi po ba common sense na lang po? Anong rason kung bakit o ayaw po nilang gawin yan? Kumbaga, ayaw nilang ipanood dahil nga po sobrang ganda ng eksena. At uulitin ko, mga ka-AlDub, yung eksena po na yun na kung saan po napakagaling talaga nila Benjie at Sinag. Yung kasal na talagang masasabi mong napakaganda. Kaya lang siyempre may mga pagkakataon po na ganito yung nangyayari at sinabi po nila na hack daw. Well, malabo po, hindi po ba, na mahahack ang isang napakalaking account. Although sabihin natin na pwedeng mangyari, pero ilang years na po ba sila? At bakit nakapag-upload pa po sila at nakapag-live stream kung na-hack? Hindi po ba common sense na lang po doon sa mga taong hanggang ngayon e bulag at bingi sa katotohanan? Sila po yung tao na kahit anong gawin ko o sabihin ko ay hindi po talaga sila naniniwala. Alam nyo, mga ka-AlDub, yung time na talagang mararamdaman mo na panggigipit ang inabot ng AlDub, lalong-lalo na po sa sa atin, lalo na po yung mga mamis, mga senior na nagko-comment sa akin na talaga naman pong nakakataba rin ng puso. Kaya lang wala rin po akong magawa. Kumbaga, sabihin lang, Mr. Destiny, kulang, ang daming wala ngayon sa Destined to Be Yours. Kung kailan patapos na ako, kung kailan naman na talagang ginaganahan na akong manood sa YouTube dahil sa ibinigay mong link, eh ngayon ay kulang. Ba't ganon? Di po ba? Mga katanungan na talagang kailangan mong sagutin at intindihin sa kanila na ginagawa po ng GMA yung mga ganito na tinagurian nga pong kapuso. Pero bakit ganon? Hindi po ba? Kaya nga po minsan may mga pagkakataon na kahit anong gawin po natin, kapag ka GMA ang kalaban, eh wala po tayong magagawa. Kasi ngayon sa totoo lang nagmamalaki po sila. Totoo naman, di po ba? Kasi sila lang po ngayon ang namamayagpag pagdating po sa network. Kasi isipin nyo, mga ka-AlDub, walang kalaban sa palabas sa TV. Kung mag-YouTube ka lang, doon mo lang mapapanood ang mga palabas sa ABS-CBN at sa Facebook. E paano kung wala kang load? E paano kung mabagal ang internet mo? Hindi po ba? Hindi katulad ng GMA, tuloy-tuloy. At yung todo pagpupromote pa nila. Kaya nga po hindi natin maiiwasan na marami na pong artista ang lumipat sa TV5 at sa GMA Network. Medyo hindi lang po nila sinasabi kung sino-sino yun, pero 101% mga ka-AlDub, eh klarong-klaro po yun. Kaya nga uulitin ko, for the record, ganito po ang pasakit na nararanasan ngayon ng AlDub sa GMA. Pero wala po tayong magagawa, mga ka-AlDub. Kahit anong comment na ibigay nyo, kung manhid naman po talaga ang kapuso, eh wala po tayong magagawa. Hanggang dito na lang po ang aking latest updates. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.